Tastes like Christmas. Oo nga. No? At syempre, kapag holiday season, hindi lang dapat tayo busog sa pagkain, di ba? Dapat pati rin sa regalo. Tama? Grabe yung mga pressure. Daming hinahanda. Tama-tama ngayon pala ay naghahanap na si Maring Lynn at of course si Kaloy ng mga budol finds sa Divisoria. May nakita na ba kayo, guys? I'm sure marami. Oo nga. Anong mga budol natin dyan? Alrighty! Come on, guys. Takot us. Of course, talaga meron kami nahanap dito. Ang problema, may budget pa tayo ngayon. Meron. Pero syempre, hindi lang budget para sa atin. Budget din para sa mga mamimili at sa mga tindero at tindera dito sa Divisoria. Yes, specifically ito po sa M. De Santos. Binondo, Maynila. Ang dati kong tahanan. Nandito ako ngayon ulit. At syempre, welcome, Miss Lynn, ulit dito sa street na to. At nakikita mo naman na napakabuhay na talaga ang mga tindahan dito. Ang daming mga Christmas decorations. Oh, actually, when we came here kanina, nagsaset up sila. Tingnan mo ngayon, set up na. Pero hindi lang Christmas decor, may benta rito, may mga school supplies din. Actually, ang dami, pati yung mga pots and pans, panluto, pang-business. Minention nyo yung business kayo, di ba? Ito, marami rito pwede yung pang-business. Kaya naman, one-stop shop talaga sa mga kapuso nating bibisita dito, di ba? That is nakakatawa na buhay na talaga at meron namang pinagkakabuhayan yung mga tao dito. That's true. Nakakatawa talaga, di ba? But anyway, dahil mamaya mamimigay tayo ng pera, meron silang budget pambili. Kaya abangan nyo po yan. Babalik kami agad ni Kaloy. Rush hour. Ito na nga, may mga paborito ba kayong bilihin sa Divisoria? Aba, siguradong maraming budol finds ang makikita nyo dyan. Pihadong-pihado yan ako. Dahil sina Lynn at Kaloy, syempre, nag-iikot po sa Divisoria ngayon para mag-shopping at mamigay na rin ng cash dahil cash hour na po sa Divisoria. Hey guys! Uy, ano yan? Chalkboard? Parang. Yes, actually, it is a blackboard na pwede sa mga estudyante, di ba? Yung mga teachers na kulang sa blackboard, di ba? Diyan ka ang first budol item mo. Naman, first budol item ko, sabi nila, shopping at mamimigay ng pera. Shopping na tayo. Yes, pero ayoko sana magpabudol eh. Ay, ako! Ayoko magpabudol, pero meron na akong first item pang kamot ng likod, di ba? At saka, may pangmasahe pa pag tatamad-tamad ka. Ay, ang sarap naman yan. Di ba? Pero most likely, gagamitin ko lang siya ng unang linggo. Nakatambak na to after 1 week. Pakamot ka ng kamay, bilis. You can reach me. You can reach me. There you go. Thanks. Uy, pero may nakita ako donut. Donut wall. Alam mo ito? Budol find, guys, ha? Donut. Ito, actually, very budol item yung ganito, no? Kasi kahit wala kang party, kung i-display mo to sa kitchen mo, just for aesthetic, display, ihang mo dito kung anumang item mo. Sa party donuts, tapos pag regular day, lagyan mo ng susi, di ba? Pero ang label, donuts. No, donuts pa rin. For fun. Para may function, di ba? At least very functional. Ang daming budol items dito, Len. Actually, eto. Babalik ko to, baka matakbo ko, no? May mga yung mga bahay na wala pang sungka. Pilipino tayo, kailangan may sungka tayo. Nagbenta. Sungka. Be Filipino. In your home. Tara! Very Pinoy. Nationalistic ako, Pinoy. Pero, hindi dapat matatapos sa pagbudol items natin, sa mga shopping natin ang araw na ito. Dahil, ang bida this morning, Lynn, hindi tayo. Of course, yung mga nagbebenta. Okay, busy ang Divisoria. Ramdam na ramdam yung nasa Divisoria kami ngayon ni Lynn. Kaya naman, M. De Santos, dito kami sa Binondo. Siyempre, talagang dito, panay-panay. Talagang gumugulong lang ang business dito. Wala silang pake. Pag nasa TV sila, it doesn't matter. Kaya naman, simulan na natin paghanap ng lucky nagtitinda dito sa Divisoria. Kung saan magbibigay lang sila ng pinakamataas nilang energy sa pagtitinda sa customer. Ay, eto na agad. Ano pangalan mo? Hello? Jomar po. Jomar, okay. Jomar, ganito. Gusto mo manalo ng pera? Para maganda aginaldo sa umaga, di ba? Yes po. Of course, who doesn't wanna win? So, eto, kailangan bentahan mo kami ng... Eto. Gusto ko nito, Christmas decor. Bentahan mo ko yun. Kailangan talagang with passion. Tsaka kailangan ma-convince mo kami. Naku, mahirap i-convince si Miss Lynn. Kaya naman, galingan mo, Jomar. Ayan, ma'am, bili na kayo ng aming Christmas decor. Murang-mura, maganda at bagong labas pa. Gaya na ito, nabenta namin ng 3.50 lamang. Aba? Ito naman po, 400 lamang. Murang-mura, maganda na. Di ka libreng magagamit mo ng maayos at pangmatagalan na. Ano po bang hanap yung pang-Christmas decor? Nandito na lahat ng kailangan ninyo. I love it! Sa Christmas tree, no? Ilan? 103? Hindi po. 3.50. Perfect! Diba? Mapupuno mo, Lynn, yung Christmas tree mo. Dahil naman dyan, nabentahan mo ba si Miss Lynn? Ito ang instant ₱500 para sa inyo, Jomar. Thank you so much. At yan ang buena mano mo ngayong umaga. Biglang inuwi na tayo. Sige, bawin mo, bawin mo. At ayan, maraming salamat. Tuloy mo na pagbibenta mo. Hanap tayo ng next nating lucky magtitinda. Yes. Halos mabili ko yun na 3 for 50 pesos. Mura yun na, especially kung gusto mo mapuno talaga para malagong-malago yung puno mo. At colorful. At ganda, oo naman talaga. Eh, ito. Dito na tayo. Ma'am, bili na po kayo, ma'am. Meron po tayong toy car. Masyado naman. Teka. Okay, anong paninda mo? Toy car po, ma'am. Meron po tayong bubbles. Meron rin po tayong baril-barilan, ma'am. Meron rin po tayong... Mga soldier. Teka. Meron rin po tayong plancha-planchaan, ma'am. Ano po yung mga... Wait lang, stop. Anong pangalan mo? Marjan, ma'am, Davalos. Marjan Davalos. Para si Marjan, di natin kailangan brief yung kung anong kailangan niyang gawin. Parang nabentahan niya agad tayo. Napalapit tayo eh. As in, doon pala narinig ko na yung boss niya, nagkapenta talaga. At dahil dyan, kahit yun namin sabihin, kung ano kailangan niyang gawin, nanalo na siya na. Instant, ₱500 from Unang Hirit, sir. Maraming salamat. At dyan, babalikan ka namin. Iti-take out namin yung items later. Thank you, sir. Ang daming nagtitinda dito, no? Nakakatawa, meron na humihingi ng balato. Balato daw agad, pero mamaya yan. Oo, siguro doon na magano pa tayo. Malay mo, manlilibre yan. Pagbalik natin doon, may kape na yan. Okay, pangatlo and last. Oo, teka. Ay, type ito mga birthday. Mag-birthday anak ko. Kailangan ko mali ng mga birthday. Ma'am, bili na po kayo, ma'am. Pang-party po ba, ma'am? Bili na po kayo. Meron po tayong mga balloons. Meron po tayong size 5, size 10, size 12 po. Oo. Pang-party po ito, madam. Oo nga eh. At saka meron po tayong mga glitters po. Mura lang po, 10 piso lang po. At saka ito po, ma'am. May pang-happy birthday na po. Ay, happy birthday, oo. Isang buo na po ito, madam. Ay, ano pangalan mo, ate? Madel po. Madel ang kanyang pangalan na hindi pa kami nag-uumpisa. Ay, nagbabenta na siya sa amin. Alam mo, ang napansin ko, ikaw ang target market nila eh. Mas maganda po ito gamitin sa mga pang-party, pang-gano'n, oo. Ano po, bilhin na po kayo, madam. Mas Madel, ha? Ikaw, ang dami mo siya doon na benta sa amin. At hindi pa siya tapos. Hindi pa talaga nalabas. Pili ko, madam. Wala lang po yan, madam. 50 lang po yan. Eto na. Bibili ko ng buong tindahan. Oh, budol! Dahil dyan, instant ₱500 po from Unang Hirit. Buena mano na po dito ngayon sa panindan nyo. At maraming salamat sa napakataas na energy at saya na binigay nyo sa ating mga kapuso. Salamat po, madam. Salamat. Ayan mga kapuso. Lynn, hindi dito natatapos. Mamaya, ang next naman natin bida, yung mga namimili dito sa Divisoria. Kaya naman, abangan nyo yan mamaya dito lang sa Unang Hirit. Natatawa ako. Tuloy na natin yung shopping.